Hello mga karusi, mga karusimoto. Mga karusimoto, nandito tayo sa may Binmali branch, no? Binmali Pangasinan Rusi branch, no? Mga karusi, no? Vlog ko lang yung available motorcycle dito kasi may dumating na naman 175 at 150 available dito sa Rusi Binmali branch. Tara mga karusi, silipin natin. Ito siya mga karusimoto, no? Available dito yung Rusi TC Macho 175. Ayan. Ayan mga karusi. Tapos dito naman sa kabila, no? Mayroon ng color black na Rusi TC Macho 175. Ito naman color red Rusi TC Macho 175. Ngayon mga karusimoto, sa katabi niya yung Rusi TC Macho 150. Ayan. Ano pala mga karusimoto, mga karusi, yung nakalagay pala dito, mapaliwanag ko lang, no? Ito palang nakalagay dito na RWI. Ito yung Ramwell, no? Ramwell. Ano lang to, para ma-identify yung ano, yung brand, kaya nilagyan ng ganito. Pero sa makina parehas lang. Parang ano lang mga karusi, no? Yung ito siguro 175 nilagyan ng ganito. Lahat ng 175 RWI, ganun siguro, no? Kasi ang 175 din dito, ayan, RWI din. Ayan, Ramwell 170. Color red naman to. Kasi itong ano naman, itong TC Macho 150, ang nakalagay dito is RSO. Ramsol daw to. Ramsol. Ayan, may sticker na RSO, Ramsol. Ayan. For identification siguro ito, kaya nilagyan ng ganito. Pero sa makina, pare-parehas lang. Ayan, no? 150. Ayan, RSO. Ayan. Mga karosin, available dito. Tapos meron pa doon sa dulo. Ayan. Tapos yung nakuha ko yung mga motor, yung 125, ang nakalagay doon is RMT. Ano itong mga mekaniko dito? Pwede kami paayos dito. Yung mga mekaniko dito. Yung PC Macho 125 po. Ayan, may nakalagay dyan RMT. Ang tawag mo nito, Ramtech naman. Ramtech. Ayan. Ayan lang mga karusin-moto, no? Yung nakalagay na yung sticker sa baba para lang yun sa ano, yung motor, no? Kasi mga karusin-moto, no? Yung kasi may natanong sa ano ko, sa YouTube channel ko, yung RMT kung 2024 model ba. Sa ngayon, pag nakita nyo yung mga Rusi TC ngayon, may hazard. Kung anong nakita nyo yung pagbabago, yun ang bagong labas nila. Kasi nung nakaraang mga Rusi, kung walang mga hazard o ano, hindi bago yun. Kaya yun, ngayon may hazard na yung Rusi ngayon na bagong labas. Saka kung may kaibahan man yung wala dito yung 175, yung 125 may tubo dito na yung sa makina papasok doon sa kanilidor, no? Siyempre po lang. Kaya yun naman Karusimoto, yung RMT is pangalan ng ano lang, yung para Ramtech, Ramsol, saka Ramwool, no? At yung RA naman yung Ramas, no? Yan lang, no? Yun lang mga Karusimoto. Okay mga Karusimoto, no? Salamat sa mga. God bless you, more power, keep safe. Sana sa buti ko yung kalagayan. Bye-bye mga Karusimoto.